ito yung biggest na na ko ngayon bilang isang OW dito sa Hong Kong marami man pagsubok Ay, binan, sa buhay na dumating pero ah, napaka blessed ako napaka swerte ko na na ko din yung uh, isa kong pangarap sa buhay para sa pamilya ko bilang isa kong dalawa para makatulong ako sa kapatid kong lalaki lalo ito kami magkakapatid na nawala yung tatay namin first year high school pa lang ako nung nawala yung tatay namin apat yung kapatid ko na lalaki so gusto kong uh, mag iwan na so, hindi, kasi hindi ko naman masasabi lahat na, na gusto nila o gusto ko ay hindi ko na ibibigay lahat ng attention ko sa kanila. Kaya napaka-bless ako na nabili ko ito para sa pamilya ko. At maraming salamat din sa napaka-dakila kong nanay na super ako. Hindi niya ako pinabayaan na, na mag-advise sa akin na kailangan ako. Kailangan ko mag-ipo na mag mag okay. hmm. naman Ito paling mayaman pero sapat naman yung buhay namin para karamihan meron naman ako may pagmamalaki sa sarili ko na binang isang FW dito sa Hong Kong lalo yung experience ko um, isa akong dalaga wala akong kailangan mag-alaga pero nagpursigi ako nag-alaga ng napakamali ah, maliit na bata nagsimula ko na inalagaan yung alaga ko is 2 months until now magtatatlong taon na sa June 29 so magtatatlong taon na din ako sa October So, napaka ano, napakagaan yung sarili ko na nakikita ko yung mga pinaghirapan ko dito sa Hong Kong. Naliban lang ito, napa, napabago you no, know, yung bahay din namin, napare ko, no, na, na marami akong naidagdag. Makikita nyo doon sa una kong video, kung nanonood kayo sa sa, sa, sa ano ko, sa mga upload ko. Makikita nyo kung mga, ano din yung mga ko. At saka, nakabili na din ako ng dalawang baka at saka may business pa ako na anuhan ng baboy pero itinio, yung, yung business ng baboy is ko sa boyfriend ko na nagkaka, dumibili siya ng baboy tapos kakatay niya tapos ibebenta niya uh, magdadalawang taon na din sa October yung business namin sa boyfriend ko. Siya ang nagmamanage awa ng Diyos. Okay naman yun, yung kita niya. naka-provide na din siya ng, ng motor para malib, ano, yun ang gusto niyang i-invest, eh, yung gusto niyang i-ano sa kita namin sa babo yan namin. At saka nakabili din siya ng isang baka. Sa so, awa ng Diyos, no, habang dalaga at binata niya, kami, nagtutulungan kami bawat babak isa para pag bumulo, bumuo kami ng pamilya, meron kami meron na kami ano na napagsisimulan, hindi hindi na, hindi na, dapat kami magsimula pag meron na pag mag-asawa na kami. Kaya super blessed ako sa boyfriend ko kasi naintindihan niya din yung gusto ko at saka hindi hindi lang ako hindi lang ako ang nangangarap kundi siya din ay meron din siyang pangarap sa buhay. At saka hindi naman ano, medyo mahirap naman na mag-alaga ng bata pero napursigi ako kasi dahil sa pang pangarap ko dati, no, gustong-gusto kong pumunta dito sa Hong Kong kasi gusto kong mag-cross country sa ibang bansa La gusto ako makapunta sa Canada pero simulang dumating si COVID mas ma naging malino yung isip ko na bakit ko kailangan pumunta pa sa ibang-ibang bansa kung kaya ko naman pag-igihin yung kinikita ko kasi pag naipon mo na yon pag alam mo yung pag-grow ng, ng, kita mo, ma-achieve mo yung gusto mong ma-achieve sa buhay. Kaya, mga katulad kong OFW, dalaga man, or may asawa, bi ano, huwag kayong eh, maging wise kayo sa pera, maging wise kayo sa pinaghirapan nyo, hindi pinag oh, hindi lang puro waldas kung ano-ano yung mga nabibili kung hindi naman mahalagang bagay, huwag nyo nang bilhin. Mag-ipon na kayo, yung dapat ang bilhin nyo yung pagkikitaan nyo, yung pag-uwi nyo sa Pilipinas na meron kayong asahan na may income. Hindi yung oo, oh, oh, mostly mga ibang nangangarap na magkaroon ng bahay. Oo oh, oh, okay lang naman yun. Pero, wag mong ipos na pagandahin ng pagandahin yung bahay. Mas maging, masinog ka pa rin sa pera na kailangan kitahin, magi kitahin mo, eh, ano, isipin mo yung magiging kalabasan yung pera mong pinaghirapan. Kailangan, ano, kumikita ka yung pinaghirapan mo. hindi, puro bahay-bahay. Kasi yung bahay, basta meron ka ng matirahan, it's okay na yun. Kasi nakakapaghintay naman yung bahay na, na i-grow mo pa siya, eh, mag-improve pa yung loob ng bahay mo. Pero pag nag-invest ka, lalo mag-invest ka ng baka or baboyan or whatever na alam mo na makaka makakalago yung pinaghirapan mong pera, why not? Mas unahin mo yun. Kasi, yun nga, sa hirap ng buhay natin ngayon, sa puuwi ka sa Pilipinas, ang ganda yung bahay mo. Pero wala ka naman may masasabing pag-iingkaman kasi hindi natin masasabi sa, sa masasabi sa bu, sa sarili natin na habang buhay tayo nandito sa abroad. Tapos bilang isa akong dalaga, sa dami kong napapanood dito sa sa YouTube or sa Facebook man or saan ko man napapanood, naiisip ko na ang tanda-tanda na nila 30 years or more than 20 years or whatever na ilang years pero lagi niyo nang iniisip na wala pa akong naipundar na pag-aral ko yung mga anak ko naging ganito oo hindi o isang bilang ina ibibigay mo sa lahat ng mga anak mo pero once, magtira ka pa rin na magtira ka dalawang libo o tatlong libo pag naipon yun marami din yun kasi pag nasa Pilipinas ka o magnegosyo ka ng sari-sari store lalo pag man sa Maynila ka magnegosyo ka ng kak ng, ng ano karinderya ng maliit diyan sa harap ng bahay nyo at least yon magugrow yung pera mong pinaghirapan hindi yung magi-stay lang na magi-stay sa or magiging waldas well lalo ngayon mostly mga umuwi sa Pilipinas panay pagkain panay ganun pero pag maisip niyo yon bandang huli, marirealize nyo lahat ng pera nyo saan napunta. Kagaya sa akin noon, nung pumunta ako sa Saudi, wala akong maisasabi na napag-ipon na, na ipon ko nung nag, nag Saudi ako kasi nag two years din and five months din ako sa Saudi. Pero yun nga napag napa, na pa ako ang sumagot nung kinasal nung kuya ko kasi ang siya ang nagpaaral sa akin kasi nawala na nawala din maaga din nawala yung tatay namin siya din ang nagsuport sa amin tatlong magkakapatid na babae kaya super blessed din kami sa mga kapatid namin lalaki kasi hindi na niya kami pinabayan, hindi mo, hindi mo narinig sa kanila na tumigil kami mag-aral. Kaya salamat sa mga kapatid, sa, nagpapasalamat kami sa mga kapatid namin kasi napag-aral na kami ng college, na tumungtong kami ng college. Kaya super blessed kami sa sa family, sa family ko kasi nagtutulungan din, nagtutulungan kami. At saka, at saka, napakasaya pag umuwi ka sa Pilipinas na mas ibigay mo na lang ng attention mo sa mga pamangkin mo or sa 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 mismo pamilya mo kaysa mag ano ka sa ibang tao kasi mahirap na may, lalo ngayon sa covid kaya dapat madiskarte na tayo hindi tayo marami nang umuwi na may namatay may sakit kaya dapat pahalaga na natin ng mga pinaghirapan natin kailangan mapalago natin maipon natin at mapalago at saka yun lang po at maraming salamat Tsaka, sana meron kayong mapulot na aral itong video ito at, at tsaka itong, itong ipinakita ko sa inyo. Hindi yung pagyayabang kundi ipin, share ko yung naging experience ko sa buhay. Kung paano din, paano ako nag-ipon, paano ako nakapagpundar, paano yung nag-grow yung yung isip ko, mas lalong nag-grow yung isip ko nung dumating si COVID. Kasi, oh, dito sa oo oh, dito ako sa Hong Kong every Sunday nagde-day off, pero sa akin hindi. Masaya na ako kung nag-day off ako ng isang buwan. May um, that time pa may tatlong buwan o apat na buwan na hindi pa ako nag hindi pa ako nagde-day off. O oh, pag natanggap ko na yung sahod ko ng buo, tapos nakita ko pa yung bayad ng hindi ko pag day off. Tuwang-tuwa ako sa sarili ko. Lagi ko, ang dami kong iniisip na gusto kong bilhin. Pero sabi ko, ito, ano, in lagi kong iniisip na sinas, nabibili talaga ako ng traktor noon pa. Kaya sabi ko, yun na lang para mas malaki yung kita na may maging kita ko pag nakabili na ako. So, awa ng Diyos, awa ng Panginoon. Is isa akong iglesia ni Kristo, kaya proud na proud ako kasi lagi akong nagsasamba, naliliwanagan yung isip ko kung paano mag... Paano mag-hold nang pera, paano pahalaga ng buhay, paano pahalaga ng pamilya. Yun lang po. Subscribe my YouTube channel.